So, hello guys! Ito na yung tutorial na gagawin natin. Ang dripping smash effect ng picsart. Yan. So, gagawin natin siya today. Different kind of effects na gusto nyo, pwede nyo naman siyang i-download sa Chrome. So, kung okay na kayo, let's start guys! Hello mga kathenatics angels! So today's tutorial, meron na naman na akong ituturo sa inyo which is kung paano tayo gumawa ng splash or dripping effect gamit ang ating picsart. So katulad lamang nito. Ayan. So dripping effect. Yan. So yan yung gagawin natin today guys. So kung wala pa kayong picsart, syempre mag-install na kayo ng ating picsart. And then, i-click natin yung picsart natin. And then, hanapin natin yung pic canvas. Yan. And then, ang pipiliin nating litio is 1024 by 1024. Yan. Click check. And then, yan. So, mas maganda na ang ating cellphone ay naka-landscape. So, edit lang natin yung natin. Liitan lang natin ng konti. Adjust nyo lang. So, okay na kayo dyan sa inyong size ng ating canvas. Mag-add layer na kayo. And then, click yung add photos. And then, ganyan. So, kunin na natin yung katulad nito. Gagawin natin. Kunin na natin yung splash effect natin. Ayan. So, check lang. And then, yan, and then check, and then i-position lang natin. Lakayan nyo lang siya ng konti. At pag okay na kayo dyan, click itong 3 dots sa taas, merge. So, okay na siya. And then, click ulit to. Mag-add ulit tayo ng empty layer. And then, click add photos. Then, kunin na natin ngayon yung picture na gagawin natin. So, maghahanap na tayo dito sa ating gallery na gagawin natin sa dripping effects natin. So, pili lang kayo dyan. Kunwari, ito. Ayan. And then, resize nyo lang siya. And then, click OK. And then, position nyo lang siya dito. Yan. At kung okay na kayo dyan, click nyo na yung itong eraser. Erasin natin yung banda dito. Yan. So, gawin lang natin siyang, so, kung okay na kayo dyan, click nyo din yung merge. Yung 3 dots sa taas, click yung merge. And then, add layer ulit. And then, add photos. And then, kunin na natin ngayon yung dripping effects natin. Ito. So, click check. And then, ilagay na natin siya. Pag okay na kayo dyan, click nyo tong sign dito, yan. And then, i-lighten lang natin. So, ganyan na yung kalalabasan niya. Adjust nyo lang siya. Yan. So, kung okay na kayo dyan, i-click nyo na yung merge. Okay, so ganyan na siya. After nyo nyan, i-click nyo na po ang save image. And then, edit natin. Pindutin yung arrow dun sa taas and then
Meron dito save and share and edit image. So, edit lang natin siya and then i-crop natin. Pindutin yung crop. Yan. Pindutin natin to. Kunin natin yung side by side at saka yung sa taas. And then, pag satisfied na kayo dyan, syempre, i-click nyo na yung yes. At dito sa effects, pwede nyo siyang lagyan ng effects. Kunwari, tulad nito, undead. And then, pag yan, okay na kayo dyan, and then i-click nyo ulit tong undead, dito nyo siya i-adjust ngayon. Yan. So, i-adjust nyo lang siya kung anong gusto nyong effects na ilalagay natin. Pwede din dito, sketch. Ayan. And then, click ulit yung sketch and then, i-adjust nyo na siya. Ayan. Hanggang sa makuha nyo kung ano yung gusto nyong character nyo or yung style ng ating pagka-editing. So, kung ayaw nyo naman yan, maraming pagpipilian dito na magiging effects natin. Ayan. So, ganun na siya kadali guys, gumawa ng dripping and picarts na smash effect. So, depende sa inyo kung gusto nyo naman, none lang, ganyan lang. At kung okay na kayo dyan, syempre, click yes. So, yan na yung ginawa natin. And then, click natin yung arrow. And then, save. Save picture on your device. So, titingnan na natin siya ngayon sa ating gallery. So, ito na siya. Yan. Yan na yung pictures natin. So, kung nagustuhan nyo yung tutorial na to guys, please subscribe to my channel and hit na the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga upcoming videos or tutorials sa YT. So, see you again to my next tutorial. Bye!